Yan ang ilan sa bahagi ng detailed engineering design ng 32-kilometer Bataan-Cavite Interlink Bridge. Ayon sa official statement ng Department of Public Works and Highways o DPWH, tatakbo mula November 2020 hanggang January 2022 ang pagbuo at pagbusisi sa disenyo ng naturang tulay. Nagkakahalaga ng higit 3 bilyong piso ang detailed engineering design ng 175.7 billion peso Interlink Bridge Project. Mula ang pondo sa loan agreement ng Asian Development Bank at Department of Finance. Inaasahang magiging 20 to 30 minutes na lamang ang biyahe mula Bataan hanggang Cavite. Di hamak na mas mabilis sa kasalukuyang 5 hours travel time. Magsisimula ang 4-lane bridge sa Barangay Alas Asin sa Mariveles, Bataan at daraan sa Bukana ng Manila Bay at tatagos sa Barangay Timalan, Naik, Cavite. Ayon kay Public Works Secretary Mark Villar, malaking bagay ang tulay upang maisakatuparan na maging premier international shipping gateway ng bansa ang Bataan at Cavite. Rainiel Pawid, CLTV News.